So, ayan mga kagamba, namili tayo. Andyan yung pinili natin. Bali, ilan ba yan? Siyam lahat ba yan? Pinili natin Tagalog. Ihanda natin yan para sa mga upload natin sa mga susunod na araw. Abangan nyo yan mga kagamba, yung mga pinili namin yan. Lagyan namin ng load yan, ibababag namin, titignan namin sinong pinakamatapang para yung content maganda. Ganyan naman lagi nila ginagawa mga kagamba nung mga ibang vlogger ng gagamba. Kaya kita nyo na halos walang tumatakbo. Yung itong isa na ito magaling to. Naghahanda ako ng pang-content na yung maganda ang laban. Kasi kita nyo sa Facebook minsan hinandaan nila ng 3 araw, 2 araw pero tumatalon pagdating sa laban. Itong ating load mga gamba, walang talunan to. Kung tatalon man siya ay ayan, ito paglabanin natin to. Ayan. Ayan, maramdaman niya. Lagyan natin ng mga loot yan para magandang content. Yan laging ganyan na mga kagamba ang content natin. Ganun kababagsik na yan. Kasi nga in-upgrade natin yung ating load. Ang load natin mga kagamba hindi na mapapanis. Hindi nga ibang load na napapanis. Tinalo niya pero hindi siya nakakagat. Yun, nabintot. Lumaban pa rin siya. Lumaban pa rin. Walang tigil. Ayun, nalaglag yung sinalaglag. Pero lalaban pa rin yan habang may buhay yan, lalaban. Yung pa rin nalaglag kanina ang nalaglag ulit. Tingnan natin kung mabilutan niya. Wala na, tulog na siya. Hindi na rin niya maano mga kagamba. Parehas na silang lupay-pay. Ubusan kasi ng lakas eh. Wala na. So yun mga kagamba, gaya ng sabi ko sa inyo, pagka mag-order kayo ng load yan, PM nyo lang si Junior Mendoza yung aking account sa FB para maipadala ko sa inyo sa pamamagitan ng LBC o anumang courier yan. Okay lang naman din ipadala yung kasi load lang. Alright, maraming salamat.